nakakatakot dyan sa taas. Trabaho nila. Magkakaman ito. Siguro, taupo mo ito. Gano'n doon. May spider ba sa taas? Ako ilan po, no? Pwede mag-video-video lang doon. Ah? Ay, bawal? Saan po pwede makakuha po sa'yo? Eh, pag wala po siya ha? Okay, kasi sabi ng kuha na papaalam doon sa inyo. Muntik na po tanggal. Oo, ito ba eh. Lagi, nagtatanong ako eh, para sigurado. Eh mamaya buliyas. Taga saan kayo? Dagupan. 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 Eh, busing nga, thank you. Basta, eh, busing. Thank you.
Dito po tayo sa may San Roque Dam. Kaya lang bawal pala umakyat doon, ayaw, bawal pumasok. Bawal pumasok. Pinagpaalam tayo kay Kuya Guard. Kung hindi, pulilyaso tayo. Diretso tayo pasok eh. So ang ilog ng Agno galing sa San Roque Dam. Shout out! Ayun, mga bisita rin. Videoan daw sila. Upload irrigation. Ayun, hanggang dito lang tayo. Dami ko lang dito. Dami namimingwit. Dito tayo sa taas. Irrigation Center. Ano? pinaka-gate ng dam. Ayan ay pupuntahan natin yan. Medyo malayo din. Pupuntahan natin.
Hanggang gate lang tayo. Wala mga kambing. Ano pala, maraming namimingwit doon. Restricted area. Keep out.